Hey, what's up guys? It's Arjun Dilam is back in another video. So for today's video is maglalaro tayo ng Totally Accurate Battle Simulator. So guys, itong game na to is madadownload lang ito ng 30 MB lang po ito and offline na po ito. So guys, gusto nito in download is mayroon ko dyan link in the description, no guys, no? Na nga. Natapos na siya na download ang Totally Accurate Simulator Battle is punta na tayo sa ZArchiver. Wala pa kayo ZArchiver is ilalagay ko po sa description ko, no? Sana, click natin tong ZArchiver guys, no? Click natin. Tapos ito na siya guys. Totally Battle Simulator, no? By Alpha Gaming. Credit sa no? Alpha, tama, Alpha Gaming guys. Tama, pronounce Alpha Gaming. So na nga, ang gagawin lang natin guys is click natin guys, tapos extract here lang, no? Extract here, tapos wait na natin guys, mabilis lang yun. So guys, natapos na ito, click na natin tong Totally Battle Sim by Alpha Gaming.apk. Click natin, tapos click natin tong open. So guys, tapos natapos ko naman siya na install. Kayo lang mag-install guys, no? Na nga, punta na tayo dito. Yan, ito na siya. Yan, click natin. Alright, sobrang ganda ng game na to. Is natatawa ako dito guys. So, tik-tik. Sobrang lupit talaga. Itong hinahanap kong laro ngayon, may battle talaga. Wait lang natin guys. Wait lang. Bakit? Ang tagal. Pupos ko muna to guys, ha. Ara na. Yes. Andito na po tayo guys, no, sa Totally Accurate Battle Simulation. Simulation. Nga, ang gagawin na natin is camping tayo, camping. Yan, click natin guys, no? Tapos may chapter to sila guys dito. Mga chapter. Click natin ng number 1 is test natin mananalo tayo. So, ano tong gagawin dito? Kahit talunin sila, guns na. Ang gagamitin natin guys, oh. Yan. Tapos ito. Tapos ang art siya marami para di kami logi. Go. Pwede natin i-pass forward guys 2 times. Click lang ninyo to. Gusto nyo palakasin ang paglaro nyo, or fast forward nyo, gusto nyo i-fast forward. So guys, battle complete tayo guys, no? Yeah, next game tayo, next game. Tapos andito na tayo sa gusto nyo matanggal guys, no? Is click natin tong clear, no? Yan. Para tanggal. Itong gagamitin, no? Archer lang lahat para manalo. Yan, go na. Pak. Isus, nasipyatan kami. Start. Kaso nasipyatan kami. Yan. Go na. Fast-forward lang. Yan. Ang lupit talaga ng laro ko guys. Kasi download na lang sa description, no? Mas na pa ng download. Bakit ang pinapicture di tayo? Ang good. Yun, battle complete tayo guys, no? Level na tayo. Dito na tayo natatapos sa ating gameplay na guys, no? So guys, I hope na gusto na to is i-download din dyan sa link in the description, no? So guys, bago kayo dito sa channel na to is maki-subscribe na kayo. Subscribe niyo ang channel and hit po na notification bell at paki-like po ang ating video. Gusto niyo i-share niyo. Gusto niyo magpa-shoutout, comment down below, no? Magpa-shoutout kayo, lagyan niyo ng hashtag Arjun Dilam, no? Peace out. Bye-bye.